Hi, good afternoon. Kakadwa kami dagiti kumarik nga nalalawa to okay na. Basta malagay ko ating kataksaban, pinaka-friend. Basta the memories ko. Kakadwa kami man amin no, napo umanog. Mare! Wait lang ate kasta, nakapapura. Nakabaybayag kag digdigos na maot. Mga pinanggalo ito washing machine nyo ide. Kuata 65,000, bali kuata, dapat ipasurot na nga rin. Prep? Ref kinhebehen traktor. 1,000. Tagi mo no ata washing mare. 65,000. 65,000, dapat surot na nga ref kinhead traktor. Ako pasuro ng helmet. Awan bawal ang helmet pa ide. Tangtati hakat, tangtati. Ay, pa nagbagkag digos ni, ipang ko te camera ta. I will sing! Wala ko join, Ay, sige nga ro. Diya po mga ro, dukin ni nam. Nag-eme ni bakla. Agbayad ka mare. Bitis, aro. Ala? Ala to, obra MC ka. Kininam. Laya bakla, dubyo. Uwas, nakatwalya ka mo to. Yung puram ni, ala, ato di ka sabsaban niya, bagbagada nga ko. Lumare, pagbalin mo yung one. Isa ang tingin ko, memories ko ti sa uzaba. Malagip ko na hindi nagawan. Ano to na balay ni Kumarik nga Ella. Suksukat na ka, bahay bayag, apo, Diyos ko. Ang tabisitain ka mo di balay ko. Manang Ella patanagan man, hindi na Ella pinna. Manang Ella tinaga na di YouTube ni Manang yon ang Ella kill naton ta ada nang tulhad taga jadi. Sa bali mo ti content na. Nasa balimot content ni Ikit mo silsilok. Si kami mo kinababagtit, kinabarangabang, kinadaamin jayon. Lumakakatwa kami meet lang. Basta kakadwa kami malatta. Kakalaban kami. Magkakalaban kami to no next year. Ate mo ba ni Deadma? Tinata makot kuting-ting naman. Bakla, nikat mo man ata cellphone nag-charge. Nakacharge. Nakacharge. Sa bala ti kanya. Natanay sa bali ni napamumaling nga ka rin. Isong. Balikik ka. Ay, dakas nga nagdinanog ide. Ayan. Pagbalin ang ako dato. Balikik ka. Mulmul. Talagang nga si Karamidin ang mulmul. Mulmul ka, mga kantay ka milmil. Umul ka pa. Hala nga milmil ang nga umol, mulmol. Ay, ano ba yan? Ang pulbo ito ng friend. Hanggang pulpulbo na nakapulbo ni. Ang lang ang full open. Nuko makwain. Nuko ma... Hala nga foundation ate Ikit. It's ole. Nuko man naka-aircon. Bakla ka na number 16. Nagitag damdamag tikab kabel ko tiro pakit ko Ole. Ole Total Effects kulay pink. Ni Christine Mott ko Ano sa mare? Luta tayo. Kinon, pro luton. At sabsabuna lang itikwa. Pre baton. Ako to Kojik. Ni ko mare mimit nga sa bunna Coco Melon. Amo di kanta ti ubing nga Coco Melon. Ako to ni. Namuraw. Kaya di bagyo nga, da bagyo. Awa nga alam di basket mo. Bisa nga bagbag ka ti basket ka nung kadadong betli. Tayong partahan. Usa rin tayo aji basket. Abang kami ag-vlog kakabsat. Jay, kuwa. Italang ni likod. Likod da manang Ella. Alam ka paglukanan tayo ito. Ate Rusi, na Ate Max, di ko Kuliglig. Aji ni kuliglig kin Wipax. Ako mo, guys. Wipax of the mountain. Antay ka ro daw. Ate tadi paglukanan tayo. Jay. Ato, Wala ka makita. Ay, ata? Laro di Fernandez. Okay ni na. Nag-request nga kwa ni Pwede pong patingin yung paglipstick ni Manang Ella ng itim ko nada ni. Sorry! Dalpasin. Tamtama. Auto apply. Gusto na tagrobot ako ni nagbayad no ka, madi mabalin. Hi, pabisita pa ako sa bahay ko, Manang Ella. Pa-subscribe na rin. Thank you.